Para to sa mga taong walang jowa at walang pera. Mention nyo nga sila. Itong nanonood ay walang pera. Panay ang Shopee niya at Lazada. Lahat na lang ng mag-sale binibili niya. Adik na, pati yung delivery rider ka-close na niya. Itong nanonood walang pera. Kawawa naman. Wala pang sahod, gipit na siya. Dahil siya ay matulungin sa pamilya. Ay panganay siguro ito. Wala nang natitira sa sarili niya. Itong nanonood ay walang jowa. Pambihira. Nakakaawa siyang nag-iisa. Masyado kasing mapili, tumanda na. Yan kasi kaya ngayon'y malungkot, nag-iisa. Itong nanonood ay walang jowa. Kawawa naman. Nagkakaawa siyang nag-iisa. Masyado kasing mapili, tumanda na. Kaya ngayon'y malungkot, nag-iisa. Kaya ngayon'y malungkot, nag-iisa. Kaya ngayon'y malungkot, nag-iisa. Gusto mo pa? Ulitin pa? Sige, banat! Gusto mo palang walang jowa, ha? Itong nanonood ay walang jowa. Ay kakaawa siya. Nakakaawa siyang nag-iisa. Masyado kasing mapili, tumanda na, tumandang dalaga. Kaya ngayon'y malungkot, nag-iisa. Yung mga walang pera naman. Itong nanonood ay walang pera. Panay ang Shopee niya at Lazada. Naadik na siya. Lahat na lang ng mag-sale binibili niya. Pambihira ka talaga, misis. Yung delivery rider ka-close na niya. Pambihira ka. Itong nanonood ay walang pera. Wala pang sahod, gipit na siya. Dahil siya ay matulungin sa pamilya. Wala nang natira sa sarili niya. Itong nanonood walang jowa.